Hello sa mga taga Davao, this is Ivana Alawi. At ito ay para sa Davao City Cluster Games ni Congressman Pulong. Go Cluster 5! Kayang-kaya natin yan guys, tiwala lang. At syempre, mag-stay pa rin tayo sa ating mga bahay-bahay dahil malapit na ditong matapos. And excited din ako makabalik dyan sa Davao City dahil napakaganda dyan. Maraming salamat mga taga Davao.